birthday mo. Paula, joke lang. Si Paula friend ko. Si SL, birthday niya ngayon. Ito kami ng Rapper's Day. World Life Today ngayon. Sa aking phone. Naka-live ka pa lang. Tinapot ang Paula. High vlog. High vlog. High vlog. High vlog pala. Ito po nasa bus. Yan po. Sa bus po kami, sa taas. At pinakataas sa may Double deck. double deck. Dito ka naman ako, pati yung kasama ko. Wala yung po, may flower. La, Gahilo. May white flower ako dito. Ay, pahingi ako. Umaambuhan pala niya dito. Umambon na. Umambon? Ayan. Nakakaam. Joke. Lumakan mo sa kawa. Busy ah. Yung matagsaksak lang ang ginaw. Oh, nakalive. Open yung Ayan lang. Hindi ko pa nakita. ano yung pangalan ko? Hindi ko naman dyan. Wala man? Send ko sa'yo. Sapay. Hindi, YouTube yan. Ay, YouTube. Ano kayo dun sa YouTube na lang? Ang pangalan ko sa YouTube? Oh, salamat. Ingat din. Nahihi ba na ako? Pahingi ng white flower. Ma'am, MG Sarap? Wala naman? MJ Saraon. TAR. Mag-comment ka na lang dun. Hi, hello. Pag-like. Gahilo tayo. Biyahilo kami. Oh, ito yung mga gamot ng mga biyahilo. White flower, mga matatanda. Amoy Tahingi matanda. ako? Amoy matanda na kami. Punlong. Alay ko. Gahilo talaga talaga. Hindi ko dala. May plastic ka Mabibis dito. na naman si Doc nito sa akin. Natamoy na to. Bakit? Inis na inis siya. Oy, punta kayo doon sa may oy, yan ba? Bakit siya Ines? Ayaw niya yung para daw akong old woman. Para ka? Old woman. Old man. Sabi ng mga Di ba alaga yung mga old woman lang yung nagaganito-ganito kasi? Doon sa kanila. Yun lang. Sabi niya, Bakit sa Pilipinas, ganyan na tayo eh. oh, sabi ko nga, sa Pilipinas hindi Isel naman Anton, kumusta? Thank you for watching. Kaya pa nagtingin. Asan ba? Saan ko anuhin? Next Sunday, labas na si Doc? We're live today, kaya wag mo. Saan? Sinad mo ba sa akin? Oo. Kapag ito sa YouTube na lang. Yan ako, i-type ko. Okay na. Okay lang. Okay. Ito kami sa may daan. Jackie Club. Alam mo kasi, pa ako. Magstayin ka, wala kang ano? Wala kang ano? Bakit hindi ko malay? Punta ka na lang dun sa may pinaka YouTube. Meron ka, nanonood ka sa YouTube. Sa YouTube na lang. Oo, diretso na lang Kung dun. kailangan mag-sign in, pwede na ako sa YouTube pumunta. Oo,
buksan yung Anong hahanapin ko? Oo, MJ? MJ na lang. MJ's. Yan lang. Pang ano na lang oras. Yan po, tunnel na kami. Bata na. Mag-hi ka na lang, mag-like ka. May ano pa? Reconnecting ako kasi mahaba itong tunnel. Ano na to? Malalim. Tunnel. Ay, ganun? Ito, pinapalitan natin ng tubig. Oo, ito. Ibig sabihin dyan sa taas. Para, yan nga na. Ito pala yung mga taas ko. Minsan nga ano. Yan po. Galing ka din. Ito po. Nasa ano kami. Nasa bus. Mataas kami. Sa double deck. Nasa loob kami ng ano, dagat. Galing din talagang ano lang. Picture ka na lang, Paula. Yan po. Mahabang ano ng tunnel. Mahabang Ang ano po. tubig pala nasa taas nito. Kaya kami sa nakakot pag ganito. Makakaba ka po eh. Kaya tahanda ka nga, manok pa hindi ko, hindi ko. Oo. Yan po. Dito na po kami sa laman. Wala pong Hindi, traffic. sa ilalim ng bundok yun. Bundok yun? Bundok. Bundok ba yun? Hindi siya beach. Hindi beach? Malay ko. Iba yung tunnel na nasa sa bandang Wampoa. Oo, ay wala. Ikaw ang Alam maano mo dito. lang nakaman ako. Sabi ko ng kulit. Kala ko tubig. Yan po, Stanley. Kasi first time ko nang sinabi yung tubig eh. Kasi may tubig talaga. Oo, meron. May tubig. Pero doon Stanley po. Ito ang galang. Aberdeen. Aberdeen. Ay, dito sinasama na. Tunnel sa ano? Ocean Park, no? Oo. Tunnel ng ano, tunnel sa Mayayaman. may ano, bundok. Hindi sa tubig. Sa Wampoa. Wampoa? Wampoa yun eh. Wampoa sabi ni Paula. Sabi Yeah. ka pa lang ka. Baka, Papuntang Wampoa. Yun ang sabi ng tito. Mamaya, paano paakyat Dinaan kami? niya ako dati doon eh. pero, Paakyat kami mamaya, ikot-ikot kaya kailangan namin ng... Sabi ko nga lang, baka ano makita ba dapat sa lapit? Hindi. sa China meron. Sa lamin, nakikita mo. Ayun. Nakapangat China? Oo, sir. Hindi, sabi ni Mami, sa China meron tunnel na sa lamin nakikita mo. Ayun. Nasa ilalim ka talaga. Habang doon ka lang, ano, nakapas ka. Pwede ba yun? Punta tayo pag ano na okay na? Pwede naman wala ng quarantine. Baka mayuran pa, hindi ako palubusan ni Amo. Eh si Kungkong ko, ano, nagtrabaho siya sa may ano sa may China. Pwede ba ngayon pumunta doon? Parang hindi pa pwede. Baka may quarantine dahil doon. Pa-quarantine pa. Hindi na. Pwede na open na vice versa. Pati Macau. Pati Akala ko hindi domestic? pa pwede. Pati domestic? Oo. Sabi nila hindi pa pwede daw mag pero pag ano ka sa Tingnan nyo, i-search nyo, pwede na. May nabasa akong ano eh. hindi pwedeng mag ano muna, maglabas muna din Basta, para yun. basta vaccinated ka. Vaccinate na po. Yun na po yun. Oh. Vaccinated naman tayo. Na yan. Raffles Bay. Ano yung kinuha ng ano, certificate sa una? Ni na, ano, Alexei? Yung sa vaccine, baka hindi nila kinuha yung ano nila. Di ba yung papel na binibigyan nila? Oo, pwede na yun. O baka tinapon nila? Baka, Sino? baka hindi Parang nila tinago. yun eh. Oo. Sino? Alexi? Naalit naman yung ano. Wala ba yung certificate na total nila ibibigay kasi? Meron sa amin. Sa ano, kind of papel. Oh, yun ano naman sa amin, biotech. Ibigay naman Biotech? doon, nagpirma-pirma ka? Oo. Oh. Yan na po yung beach. Paula, excuse me. Yan at least katapat sa jowa. Daming beach dito. Sila po maliligo. Ako hindi maliligo. Diba?
tayo bababa. Naka-live ako kayo magtingin. Yan sa ano harapan. Baka may nakasulat. Doon. Dito ako nakatingin sa taas. Magpindot ka din ni mo. Ayan. Mga kapo. Dito na ba? Hindi ka naman nagpindot. Parang hindi pa ata yun. Bababa ka pa dun eh. Hindi kita ata yun eh. Hindi pa dito? Doon sa... Ay, deep water to. Oh. Di pa lang to. Deep water bay. So maganda din pala dito sa deep water. May... Pwedeng mag-camping. May camping, ano ka, may tent ka? Hindi sumama yung isang kay Ted. Hindi daw pinayagan. Ay. Hindi niya off? Hindi daw pinayagan ng amo niya. Mag-off siya ngayon? Off naman niya. Babayaran siya. Maganda. Meron siyang ano, pera. Hello. Nung last, nung bago-bago siya, nagtatrabaho siya ng off niya. Pero hindi siya pinabayaran. Ayun. Kasi hindi alam ng amo niya. Nagmamamaangan lang siguro yung amo niya. Oo. Meron naman Pero ganyan. nung sinabi daw nila na gano'n, pinayaran na siya. Dapat lang. Bakit first time nila? Paalog-alog din sa harapan. First time nila date Ay nako, yung nahuhulog na ako. Nahihilo na. Pakyat to eh. Yan ang kamay ko, hawak ko po. Kasi yung isa kong kamay, nakahawak sa pakyat na oh. Yan po yung bus na double deck. What if mayroon dun sa Pinas na ganito? What do you think, mga kaibigan? Anong masasabi nyo? Saan ko ba inilagay yung ano, yung sofa? Binigay ko sa Sarah Paula? Hindi. Baka yung suha mo. Uy, nandyan ba sa'yo yung sofa? Ay, kala ko nahulog. Uy, mahangin dito. Wala tayong Sofa. Hindi na Yan mo na. Ay, kanino? Paano kayo maliligo ng ganyan? Ang lamig. Oh, manghangin-hangin. O, dito na yan ata. O, dito na yan. Pindutan na po mo. Dito na yan kasi yung cosplay. Bakit ko na nakalagay kasi? Tignan nyo ngayon mga kasunod-sunod. Ayun, yun no. Yan na, Repulse Bay Beach na. Beach na, okay. Baba na tayo. Ikaw na ate. Sa likod mo, sa likod mo. Sa likod mo. May stopover na natin. Hindi, magdut-dut ka. Tik-tik ka. Sige na, pindutin na. Pindutin mo na. Ito na already siya. Oh. Repulse Bay na to. Oh, the Repulse Bay na to. Oh, dito na Okay, tayo. iwan mo. Baba na kami. Baka dito na. O, dito na nga. 6 na lang. Bigyan mo na siya. Hello ate, ikaw pa rin. Ay, naku, Mga tao habang maasa na bumababa na sila. Asan ka ba? Sasakay na lang ako ulit. Ayan. Dito na po kami sa Repulse Bay. Iba yung nasakyan ko. Sabi ko, bakit ibang ko ito? Kasi din yung
kabila yung ano mo, te? Sa kabilang way yung doon kanina. Ay, ano na. Di ba pwedeng maglakad ka na lang or malayo pa ba? Layo-layo ko doon. Ah. Yan mo, $3 lang naman. Yung pamasahe pala mula dito. Doon papunta dito. Ay, mako. Pero kanina nga, wala pang pumunta kami sa kabila kanina. Kaya lang sabi na hindi daw po pwede. Kaya bumalik kami uli. Maliligo ba kayo? Itang tanong. Baba na tayo? Hi, na tayo. Yan na po yung beach. My new step. Paano ba i-pronounce yan? Paano ba i-pronounce yan, Paula? Alin? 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 Paano ba beach. Tapos Ay, beach. Yeah. ay. Yung ano, yung Kaya naman maglakad ako. Magkakaya ko. ay, wow. Ang ganda Kumusta po? Dito tayo sa Raffles Day. Birthday ni Esau at saka yung kapatid niya. Hello! Tara na! Tara na! Doon ako sa mga books. Mapicture na kayo. Ayan na. Yan po. Say hello to them. Say hello. Ang ganda yan. Yung nasa taas doon. Oh, say hello. Oy. Ay, hello. Mag-hello kayo dito, oh. Ay, hello, ma'am. Pero ang mamahalin kasi, ganito pa lang yung mga bahay. Parang sa amin siya. Ay, mag-hello naman kayo, oh. Madlang people, kumusta? And we're good. Isa pa lang. Nung ano pa yun, 2015. Ay, akala ko. Buti na lang na ano ko pa natanda. Natatandaan ko pa rin yun. Hindi pa ako nakapunta ngayon dito. Kasama ko pa kakipan ko. Mga sisag ko yun. Parang wala namang pinagbago. Parehas lang? Parehas lang? Oh, man, your ano. Saan tayo banda? Saan may maganda mag-gusto? Sa may puno na lang. Gitna. Sa may harapan na lang doon. Oh, dali. May mga ano din, mga quads, mga ano, bilihan ng mga damit, mga pagkain. Mga ano. Yan po. Saan yung 7-Eleven dito? Doon. Tara mamaya. Dito. May panlatagan tayo, madam? Wala pa yung ano kasama ko may dala. Wala akong latag. Hindi ako nagdalatag. Okay, yung sama mo wala kasama. Ha? Sama mo wala kasama. Ano? Hi! I'm single! Baka may Baka may hinihintay. Baka may hinihintay yan. Oh, dito tayo, oh. Ano niya, yung Dito na lang tayo, oh. Dito na lang tayo, oh. Mas malalim, mas dilim, oh. Doon na lang, oh. Dito, oh. Kaya sa may lilim naman, kahoy. Hindi ako matatanggal ang sapatos ko. Dito na lang. Dito, oh. Dito, oh. Wala kayong, akala ko may panlatag ka na. Wala man akong panlata. O, maligo na, Paula. Wala ka pang panlata. Wala akong panlatag. Eh, baba na. Magpapalit ka pa ba? Hindi mo na sinuot yung pangalawa? Okay lang. Talak din ko. Wala akong panlatag. Pumunta rin ako ng 7-Eleven. O, iwanan niyo ako. Dito ka muna, te, ha? Wala naman tayo panlatag, eh. Iyan mo na. Ilagay mo na lang sa gilid-gilid. Si ano, galing pa Aberdeen yan, eh.
River din, malapit lang. Oo, baka nasa bahay pa siya kanina eh. Punta na siguro. Dito ka muna, te. Punta kami Sige, na. mag-vlog ka muna dyan. Oo, mag-vlog ka muna. Pakita-kita ko gamit driver. May kukuha ba dito? Nandang ko lang ano. Tara na. Kubad mo si madam. Maligo na kayo, ako hindi maliligo. Ang gusto ko na Ada maligo. tsinelas mo Wala, ta? sarap. Wala akong tsinelas. Naka-rubber Wala, shoes. parang wala namang naliligo. Yan, oh, meron Yung oh. bata tapos yung mama niya. Ay, hindi pala bata. Ay, nakalaki bata. Ang sarap nga ng nakabra pantisita doon eh. Sarap. Ay, maganda ngayon mag-swimming kasi malamig-lamig pa. Malamig. Di ba si yung ibang artista, nag-shoot sila sa ice? Parang, Kayo, bakit artista kayo magsusuot sa hindi kasi ice? maganda daw yun sa ano, nung tawag doon? Sa katawan. Circulation. ng Tingnan mo ano, si katawan. Ashley, di ba sabi niya, nagsiswimming siya sa may ice. Sino Ashley? Tama na yan. Maganda kasi yun. Sabi natin, ano, para silang tanga. Pero tama pala yung maganda pala yun sa katawan. Ganda daw yun. Oo, yung ice na ice, si ano, Talagang ayos talaga kayo? Wala bang paghigaan? Ano ito, pwede bang upuan? wala, hindi pwede. Mag-vlog ka muna. Alam po. Tanggal ako ng dito po ako sa beach. Ano lang naman, 24 Celsius ang lamig dito.
tayo. Masarap mag-beach tayo. Sa beach. Nakaka-relax. Ako maliligo kasi malamig. Sarap maligo. Maligo po tayo. No, it's okay. I'm videoing live. Thank you. Isang matanda. Sabi niya, picturean daw ako. Sabi ko, nagla-live ako.